morning! It's almost 3 a.m. and we're bound for Kansai. Layo pa? Okay. So sa gate 3 daw kami. Hi guys! And we're back! Ano nga ba? Travel Besties goes to Osaka! Yan, our flight is at 3 a.m. Kaya naman diba, ang eye bags. Hulasan na. Ha? Ang tagal naming nag-check-in. Ano? Ang tagal namin dumating dito. Tapos munti pa kaming maiwan. Nakakaloka. Ang aga natin dumating dito. Oo. Kasi, ano ginawa? Sinulit ang lounge. Ayan. So, our flight is at 3:40 a.m. Muntik na kaming maiwan. Oo. So, yeah. Kansai Airport. Yan. So, we hope to have ano ba? A pleasant flight. And sana maganda ang weather sa Osaka ngayon kasi it's been raining. Ano ba? Init. Tapos tag-ulan daw. So, let's see. Yeah. Bye! Welcome to Japan, Osaka. Mainit nga te. Oh no, it's hot. Grabe, super init. Ito ang situation namin ngayon. Ayan, lipatan. Dagdag bawas sa mga bag. Kasi nga magti-train kami. Time check, it's 9:27 here in Osaka. 1 hour advance. Tapos it's 28 degrees. Ang init. So pwede na rin to kaysa umulan. Uy, maganda ang weather ngayon. Okay, so bye! Purchase with receipt.
Okay, so this is our Airbnb. Let's have a quick room tour. Okay. So this is good for 3 persons. Meron siyang, when you enter, merong cabinet. Ayan. Bakit walang tsinelas? Tapos, here, naka-separate yung toilet. There. Okay naman, clean. Here is the shower area. It's open. Ayan, hello. So, ayan, meron silang tub. May exhaust. And this is the washer. This is the washer. Here, sa corner, merong microwave. Ayan. Merong, electric pot. Tapos, ref. And then, ito yung parang kitchen area na nila. Cooking. Parang luma na siya. Actually, luma na nga. Let's see. May mga plates. May mga plates. Basic ano lang. May spoon and fork. May pots and pans. Storage. Tapos ito yung exhaust. Let's see kung gumagana. Ayan. Tapos ito yung lights. Meron silang cups. May cups. May glasses. Ayan. Area. May hanger. Merong vacuum cleaner. Tapos, ang liit lang niya. So, hindi kami pwede magsabay-sabay magbukas ng mga maleta namin. Kasi, Parang Singapore! oo. Diba? So, 3 single beds. Good for 3, Same na Singapore. person. Ayun. So, ganyan. Tapos, ang view namin is yung sa main road na ata yan. May aircon, may TV. May sampayan? So, sasakay tayo Okay. sa Namba na. Namba talaga. Oo, Namba. Yes. Oo. Ayan. So, sobrang grabe. Kagabi pa kami gising. Di ba? Yeah. Sobrang Hulas na. kami. So, ayan. So, anong plan natin ngayon? Mag-refresh lang kami, konting pahinga muna dahil pagod na kami. Tapos, Around the area na lang. oo. We're gonna explore the area. Dotonbori. Dotonbori. Oo. Kasi Walking mas marami distance, dun eh. di ba? Walking Hindi. distance. Malayo? Magtatayin tayo. Ah, okay. Ganun. Oo. Hindi, for dinner na. Dire-diretso na yun. Doon na tayo sa area Okay, na so yun. anong oras na? Time check. 12:28. Ay, ang aga pa. So, tama. Mga 1 hour Mm-mm. rest and shower and ano. Yes, So, yes, sakto lang. yes. Oo. So mga 4 na tayo pumunta doon. Oo. 3? Hindi, para dinner Mm-mm. tayo. So, ayun guys, tingnan mo. Wow, di ba? Fresh! Fresh! Nabasahan. Oo. Fresh na basahan. So, yun. We'll get back to you. Ang gagawin natin? Yuki, ano to? Yuki Nihonbashi. Oo. Actually, yung area namin is, malapit siya sa anime, no? Anime area na. Anime area. So, yung mga may hilig mag-anime. Di ba? This is your Airbnb. Oo, ito yung perfect na Airbnb para sa inyo. Wait, Mm. Hotel Hey? Yuki Honbashi. So, it's our officially day 1. We're at Namba. Nasa Namba tayo, di ba? Yeah, Namba. Oo, nasa Namba kami. Namba 1. Punta kami sa Dotonbori. Hindi pa kami nakakakain ng ramen. Hindi pa kami nakakain ng lunch. So,